104.7 IFM. Report! Nagbabala ang Bangar Municipal Environment and Natural Resources sa La Union sa posibleng pagsasara ng mga illegal junk shop at furniture shop dahil sa posibleng epekto sa komunidad ng ilang kagamitan ng mga ito sa pagninegosyo. Ayon sa tanggapan, hazardous materials na pinagmumula ng kontaminasyon sa lupa, tubig at hangin, gayon din sa wood waste o patapong kahoy ang kadalasang napupunta sa mga naturang establishmento na maaring makaapekto sa kapaligiran at mga karatig komunidad kapag hindi maayos ang handling. Dahil dito isang ordinansa ang iminungkay ng lokal na pamalaan upang maiwasan ang hindi maganda epekto ng mga dumi sa paligid at nagtatakda ng striktong pagsunod sa pagkakaroon ng business permit bago makapag-operate. Kaugnay nito, pinaigting ng tanggapan ang monitoring sa bawat barangay sa compliance ng bawat business owners sa mga itinakdang regulasyon. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.